talaga ako, namimigay ako ng ganito. Gusto mo buksan ko yung isang dilata dyan, ipalaman ko ito. Pre, ang kanina ka pang tanghali o ngayon ang gabi na rin sa kumakain. So ayan po mga kuwela at napapansin nyo gabi. So maghahanap ako ng matutulungan ngayong gabi. Kasi ngayon kasi pahinga na ng mga pulubi or homeless nating ng mga kababayan. Yan, para kahit papaano maabutan natin sila ng konting tulong, no? Kaya nakasama ko nga pala si Bert at si Princess. Kaya gusto nila sumama, exercise daw. Ito kasi napili ko rin para exercise na rin sa akin. Pag umaga naman kasi baka mapano tayo, ma-heat stroke kasi sobrang init ngayon dito sa Taguig. Napili kong gabi para nagpapahinga na rin sila at para maabutan natin sila ng konting tulungan. Sa mga bago nga po pala dyan, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel sa buong Trio Kuwela Family. Nandiyan sa description ng kanilang mga link. At ako nga po pala si JG Barang, charity vlogger dito sa Taguig. So tara po. So yan po mga kuwela, mga kabiyaya. Kaya nandito tayo ngayon sa Happy Lake o papuntang C6 po ito sa may Acacia Estate. Yan, dito ako napiling kasi nung nakaraan kasi may mga nakita ko dito natutulog sa kalsada. Kaya ito yung napili kong puntahan ngayon dito. Yan. Ayan, ang liwanag ng Happy Lake. Liwanag dito sa may papuntang C5 sa may Levy Mariano. Dito kasi nung nakaraan may mga nakita ako dito na natutulog sa kalsada. Ang ingay ng tambutso mo! Wisit na kasama ko sila Bert at Princess. Muntik pa ako malaglag sa butas. Pizza tayo. Yung attire namin, no? Oh, grabe. Kami dala kaming mga tubig yan. Siyempre tubig, importante to. So tara, maghanap na tayo ng matutulungan. So ayun po mga kakuwela, may nakita na ako nasa kabila ng kalye na to. Ayun no, kita ba? Ayun, nasa kabila siya oh. So nagkukumot na siya. Pupuntahan natin. Sana okay siya kausap, no? Kahit naman hindi, pero may dala naman kaming mga pagkain para mapakain siya at tubig. Pero paano to? Bawal kami tumawid dyan eh. Kaya doon talaga kami muna magsisimula. Nandun siya sa may puno, yun siya oh. Eh, nakikita niyo po ba? Pwede ba rito? Oo, natatawin. Daming sasakyan eh. Baka mapano tayo? Mamaya. Bubuelo tayo pag walang mga sasakyan.
Oo. At baka mahirap na. Yan, katulad dito. Okay, takbo. Yan, takbo. Ah! Takbo, takbo. Takbo, takbo. Kuya, mga kakwela, oh, nakakumot sa may puno. Ano, kawawa naman. Puntahan natin. Tayo rito. Ito siya sana. May istorbo. Kuya? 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 Tao po. Kumain ka na? Kumain ka na? Hindi pa? Kawawa naman. Kawawa mga tal. Hindi ka pa kumakain? Ba't dito ka tutulog? Wala kang bahay? Wala kang mauwian? Pwede kitang makausap? Magdalian lang. Ang pangalan mo kuya? Lapit mo dito. Ano ako? Vlogger ako. Wali charity vlogger ako. Ikaw kasi nakita ko nung nakaraan. Di ba nung nakaraan nandun ka? Oo. Ah, dun yung sa kabila. Kaya ang bango dito ah. Hindi na kaya ko. Yung ano. Sinilipat ka. Kabila ka galit lang na dun. Pag nung ka natutulog. Well, ilang taong ka na? 30? 30 years old. So kaya matanong ko lang no, nilapag ko muna itong pagkuha, ang bigat. Kaya matanong ko lang bakit ano, pwede, bakit dito ka napunta sa grupo ng Sada? Anong nangyari? Dati ka Pateros ka. Oo, may nasunod doon sa Pateros dati. Kasama ka doon. Yung kasama yung bahay mo doon. Eh, paano yung mga kamag-anak mo? Umuwi ng probinsya. Tapos naiwan ka rito. May pamilya ka ba, kuya? Ha? Nasa probinsya na rin. May anak ka, asawa? Wala, binata ka. So ngayon, hindi ka pa kumakain, kuya. Tingin nga ako yung bed. Ano to? Nangangalakal ka lang. Eh, paano to kapag bibigyan? Ano to? Mga bote-bote. Paano to pag bibigyan ka pa ng bigas? Wala kang lutuan, no? Yes, po. Saan? Saan? Yes, po. No? Tataas ka ng pagtulog. Umaga. Kaya anong pangalan mo? Jonathan? Borja? May kakilala kong Borja. Nandito pa dito. Asawa ni ano. Hindi ko lang magitin yung pangalan. No? Kaya makakakwela. Hindi na Jonathan. Yan, dami lang mo. Kung hindi na kaya mo to. Mga ilang ano ka na rito, kuya? Mga ilang taon ka na rito? Ay, hindi rin araw-araw. Palipat-lipat ka. Gustuhan mo na to. Bali na ate ka sa Bulong. Bulong building. Ano pangalan na? Annalyn Borja. Tiga-Pulo siya. Kasi tiga dun din ako eh. Kaya kaupuan. Pero kung hindi niya alam na ganito kalagayan mo rito. Alam. Alam. Eh pa tayo na yung mag-try doon? Ang bahay. Pero kuya, ano dati trabaho mo? Nangangalakal lang. Yung kuya ko sa akin. Minsan umuwi ko. Kumakain na. Hindi ka tulad niya, ba't di ba umuwi? Ha? Pasok na. Ikaw? Galing ka
mamimigay ako ng ganito. Tulad mo, walang-wala ka. Okay, bumili ka pagkain mo. Sige na, huwag kang mahiya. Pagdating mo yung walang kapalit dyan. Butang po tayo sa atin mo. Para makausap yan. Okay, nadaanan mo na rito ha. Matanggapin mo na to. Tapos po ito. Hindi ka bibigyan ng bigas kasi wala ka naman lulutuan. Wala ka naman lulutuan. May bigas akong dala dito kaso wala ka naman lulutuan. Paano yan? Sabi mo. Sige, bigyan kita. Bigyan natin kita. Ha? Oo, samahan kita. Para bukas, pag ano mo, galing mo na lang yan doon. Jonathan. Ako nga pala si JP, si Bara. Doon sa atin o. Sige. Punta natin bukas ha. Hintayin mo ko dito mga anong oras ka doon dito. Ha? Tangali. Dito ka. Sige, bukas punta mo na rito. Sige, dito na ako ha. Kaya ka na. Tabi mo na yan ha. Dito mo lang kayo, baka nakawin eh. At least, alam mo na kung ano. Sumama ka sa amin, bumili ka muna dun, no? Nang inumin. Tandaan, Jay. Isa na lang. Ito pala ako may tubig. Oh. Ayun mo na yung tinapay. Kung gusto mo, buksan ko yung isang dilata dyan, ipalaman mo rito. Pre, ang kanina ka pang tanghali o ngayon lang gabi ang kumakain. Ano kinain mo kanina? Kaya mga kabuelo, ano mo siya, Jonathan. Bali, pangatid ko kumakain. May mga punan. Kanina, nangingilang daw siya. Nangingilang daw siya ng pagkain din sa tindahan, sa kantin. So, ayun, kumakain na. Buti nagdala tayo ng tubig, no? Oo, napabili tayo sa 7-Eleven. Oo. At pala talaga, may dala lagi tayong tubig tsaka tinapay. Yan, kaya kain ka na dyan. Dito na kami ha. Ingat ka na. Sige. So ayan po mga kakwela, mga kabihaya. Grabe naman yun. Nanginginig si kuya sa gutom. Yan, ano nga po pala yan, Acacia Estate. Nanginginig si kuya sa gutom. Grabe, yung ano, hindi pa daw siya nga kumakain. Kaninang tanghali may nagbigay daw sa kanya sa kantin na ayun nga, yung pagkain niya. Pero ngayon, wala nga daw. Tapos may ate daw siya na tiga sa amin. So bukas, pag free ako, puntahan ko siya rito at masamahan ko siya dun sa ate niya. Kasi kawawa naman yung kalagayan ng tao. Tsaka gutom na gutom. Nakita niyo naman, kinain niya agad yung tinapay. Buti na lang, naisipan ko na dumaan sa 7-Eleven para makabili ng tinapay. At saka tubig. Oo. Ngayon, may 7-Eleven pa naman madadaanan dito kaya bibili ulit ako. Yan, ay yung unang na-vlog natin ngayong gabi. No? At kahit pa paano, malaking tulong na rin yung para kay kuya. Binigyan ko na rin siyang bigas at maghanap na lang naman daw siya ng lulutuan niya. Kaya maraming salamat mga trio, mga kakwela. Yan, don't forget to like, share, comment, and subscribe dito sa aking YouTube channel. At pakisuportahan ng lahat ng charity vlogger dito sa Pinas. Dahil ang charity vlogger dito sa Pinas ay napakalaking tulong po para sa ating mga kababayan o sambayan ng Pilipino. So maraming salamat. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye bye.